DCXL RMN Manila. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan at Sapagkat mahal kita. parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Mga kasama mula sa RMN Philippines, ako ho si Lourdes Escaros. Araw ho ngayon ng linggo at eto na ho yung ating programa Sapagkat Mahal Kita. At mula naman sa RMN New York, USA, papasukin na ho natin Sapagkat mahal kita. si Don Lino Celia. Good morning, Don Lino. Tingin ng boses, pananaw sa loobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat mahal kita. At dito ay gabi sa New York, sa Estados Unidos ng Amerika, Miss Lourdes Escaros. At maraming kaming mga pinagkakaabalahang mga balita rito, mga informasyon, sapagkat alam mo na natapos na yung aming tinatawag na midterm election na kung saan bumoto ang buong Amerika, siyempre kasama mga Pinoy dyan, sa Kongreso. Malaking pagkakagulo ang nangyayari sa kasalukuyan ngayon sapagkat malaki ang inilamang ng mga kapartido ni Donald Trump, ang Pangulo ng mga Republican sa Senado. Okay? Subalit sa Florida, na maraming Pilipino sa area na yan, especially sa Jacksonville, pero itong nagaganap na ito ay sa bahagi ng Broward County, yung 70,000 na lamang noong US Senator na dapat siya na at idiniklara na siyang nanalo noong nakaraang Martes na si former Governor Scott, 70,000. Subalit, sabi nga ni Trump kanina, yesterday, bago sila tumungo, Friday, Sabado na sa inyo, lumipad ng Paris, silang mag-asawa, nagkaroon ng press conference. Sinasabi niya na nakapagtataka, bakit ang lamang 70,000 na idiniklara na ang panalo yung si Governor Scott na magiging US Senator na 70,000. Parang kumbaga dyan nagkaroon ng dagdag bawas. Araw-araw niya, pababa ng pababa ang lamang. O ngayon wala na si Trump dahil nasa Paris na silang dalawa sa Pransya ng kanyang ginang at kasama doon ang Prime Minister ng France at merong isineselebrate. 15,000 na lang ang lamang. Ano nangyari dun sa 55,000 na mga hindi raw na bilang, di umano? Ang nangyari, yung isang opisyal doon na nakasuhan na nung mga nakakaraang mga taon, hindi nila tinanggal. Isang black, isang kumbaga dyan sa Pilipinas kung tawagin na negra, na ang apelyido Snipes. Binabanatan siya ng tanong ng media, ano nangyari niya? Bakit ganon? Bakit kung saan ang gagaling ngayon ng mga balota? Hanggang kanina, binabanatan siya. Sabado ngayon sa amin dito ngayon, linggo kayo dyan. Berang katakot-takot. At pati yung sa gobernador, napapalit kay Scott. Okay? By the way, mabanggit ko sa inyo na yung dalawang yon, DeSantis, itong ipapalit na Republican, nakakampi ni Trump, malapit yan sa mga Filipino sa Florida. At pati yung dapat na manalo, at palagi ko mananalo sa recount, si former Governor Scott. Yung DeSantis, yung kanyang lamang na umabot na ng kulang-kulang, I think it's well over 100,000, naging
55,000 lang. Kaya nagkagulo. Magmula nung Huwebes, bago umalis si Trump, papunta ng Pransya, talagang nagkainitan na. Okay? Nagkainitan na. Ang media, humuhong lahat doon. Practically lahat ng networks nando doon sa Broward County ng Florida. At sinasabi na ano na ba ito nangyayari na ito? First time na nangyari sa Amerika ito na hindi maideklara ang isang senador at ang isang gobernador. Alam niyo naman na ang Florida ay yan ang tourist spot ng Amerika pagdating sa mga, alam niyo na, yung tanawin para sa mga bata. Nandiyan dyan ang Walt Disney, ang Epcot, ang mga lumilipad na mga jet propulsion na nagpupunta roon sa kung saan saang planeta. Kaya ngayon, ang sinasabi nila, ipinagpipilitan niya ng mga Democrat na makuha nila ang Florida. Now, naging desisyon ng Attorney General ng Florida, mga 2 hours lang ang nakakalipas. Siguro mga 1 oras lang. Dahil nagbago na kami ng oras ngayon dito sa New York. 13 oras na ang pagitan natin. Kaya alas 9 na ngayon sa amin dito. Past 9 o'clock. Sinasabi ng Attorney General, recount. Nako, Miss Lourdes Escaros, magsisimula ang bilangan uli bukas, linggo rito. Bibilangin ng libu-libong mga balota na sa pagka-senador ng Florida at ang pagka-gobernador ng Florida. Ano ba naman yan? Dagdag bawas yan. Ngayon lang nangyayari sa amin ito. May tanong ko sa iyo, diyan ba sa Pilipinas kapag nagkaka-eleksyon, nagaganap pa yung sinasabi nila, naririnig ko nung araw, yung dagdag bawas, Lourdes? Hello? Lourdes? Lipat lamang po ako ng mikropono. Napansin ko lang, no, yung eleksyon nyo, ang bilis. Mabilis Kung talaga. ikukumpara sa amin. Pero ang tanong ko sa iyo kanina, nung nawala ka sa ere, nagaganap pa ba dyan sa Pilipinas yung naririnig ko nung araw na dagdag bawas? Ay, opo. Hindi naman mawawala yun, Don Lino. Actually, di ba nung nakaraan nga, inano pa eh. May ano yan eh, may issue pa yan between the Vice President and kay former Senator Bongbong Marcos. Usually, tuwing eleksyon, hindi po nawawala yung... Ito, tama. Si Vice President Lady Robredo at kay Bongbong Marcos. Tama na. Oo. Hindi talaga mawawala yan kapag dagdag bawas Pilipinas. Ganon. Well, anyway, yun ang nangyayari rito. Kaya yung mga Pilipino, makikita mo sa Facebook, sa Messenger, naku, sinasabi, ano ga itong nangyayari sa atin? First time naka-experience ng ganyan, kaya malaking balita. Talagang naka-engage din si President Trump. Kahit na nasa Air Force One siya, nakalula na sila, lumipad sila kahapon. Siyempre, Akala ko ba yung eleksyon dyan malinis? Ngayon nga lang nangyari ito. Oh. Ngayon lang ito nangyari. Napakahigpit ng labanan dito ngayon. Sa Arizona, naglalabanan yung 2 babae ron, yung isang veterana na pilot sa Air Force na lumaban yon sa giyera sa gitnang silangan. Ang pangalan nun ay si Maksali. Dikit na dikit. Hanggang ngayon nagbibilangan kalaban yung sinima. Papalit-palit ang lamang. Kaya doon, hindi rin ma-declare kung sino ang senator. Ngayon, sa kabuuan naman, malaki na ang lamang ng mayorya ng Senado
laban sa mga Democrat, panay kapartido ni Donald Trump ang dumabas. Yung sinasabi mong mabilis, talagang mabilis dito ang eleksyon. Pero kaya nga sila naghuhuan yung mga media ron dahil ngayon lang nangyari ito na talagang hindi malaman kung saan nanggaling yung mga balota. Dahil ang ginawa nila, binilang ng mano-mano. Mano-mano. Parang nung panahon ng ni Kulapo dyan sa Pilipinas nung araw. Mano-mano, ang pagkakaalam namin sa Amerika, advance. Aside Kaya nga, nagagalit ang mga maraming tao rito sa Amerika. Bakit pinabayaan yung karambas na Mrs. Snipes na yon na siyang masunod? At bakit siya naging, hepe pa doon sa pinaka-comilik nila ron? Sinauna pa yung ginamit ng mga pamamaraan ng pagboto at hindi naman kumikibo yung mga tao. Basta't binigyan sila ng mga balota niya, sige, i-check nyo yung mga gusto nyo na mga iboto. Dito, computerized na kami. Buong Amerika. Ako, pag bumoboto ako, pagpasok kong ganon. Pero, Don Lino, saan yung problema? Sino ang nakikita nyong responsable na parang nag back to zero ang... Idiniklara na yung dalawa Tapos na yung bilangan nung Martes pa ng gabi. Pero kinabukasan, ang sabi meron daw mga hindi na bilang. Naintindihan mo? Hindi raw na bilang. At ilang libo pa raw ang dapat na bilangin. Kaya doon na nagsimula ang kainitan. Sapagkat sinasabi, diniklara na na si U.S. Senator Scott na tawag at saka si Governor DeSantis. Bigla na lang na libo-libo kung saan-saan ang gagaling ang balota doon sa Broward County. Dahil minano-mano nila. Maaaring ginawang dahilan na hindi umuubre yung makina. Kalokohang malaki yun, hindi nangyayari dito sa Amerika yun. Ang sabi ko nga sa iyo kanina, kung ako, ilang beses na ako bumoboto rito, pagpasok kong ganon, pipindutin ko lang yung mga gusto kong mga iboboto. Pagpindut ko ng send, parang computer, send, tapos na. Labas ka na. Wala ka pang 1 minuto doon sa loob pagsara mo ng kurtina na yon. Bilang na yon, Miss, Lourdes, Escaros. Bilang na yon, nakapasok na yon sa sentro ng pinaka-comilik namin dito. Bakit doon sa Broward County na yan, basahin mo sa internet, ang laking pagkakagulo nila ron. Ngayon, yung mga Pilipino ron, siyempre, ang gusto nilang manalo doon, si Senator Scott, na Republican. Dahil mabait yun sa community ng mga Pilipino. At itong DeSantis, mabait sa mga community ng mga Pilipino. Yung dalawang kalaban sa Democrat, wala silang pakialam. That I can say that. Kaya malaking balita. Malaking balita. Ang sabi ng mga ibang mga broadcast commentators dito sa mga network, posibleng may makulong doon sa Broward County ng Florida. Pati yung mga clerk, polling clerk, yung mga kung sino-sinong mga tauhan doon ni Mrs. Snipes, baka pati si Mrs. Snipes madakip yan at maaresto at maikulong. Intindihan mo? Dahil nung natapos ang sinasabing bilang, nanalo pa rin si Senator Scott na Republican, nanalo pa rin si DeSantis sa pagkagobernador, pero saan nang galing yung 55,000 na idinagdag? Kaya bumaba ang kanyang lamang kay DeSantis at yung humigit kumulang also
55,000 kulang-kulang na nailagay doon sa kalaban ni US Senator na ngayon na si Scott. Kaya ngayon, pag ganoon ang kadikit, ganun kadikit ang lamang sa batas ng state ng Florida, kailangan magkaroon ng recount. Kahit na sinabi na Attorney General, ito ang naging hinahinatnan. Para masiguro kung talagang yun ang nabilang o saan ang galing yung mga idinagdag. Kaya ako sinasabi sa iyo kanina, ano na yung dagdag bawas. In this case, dinagdagan yung para sa mga kalaban na mga Democrat. Napakarumi. Ngayon ako naka-experience ng ganyan. Miss, Lourdes Escaros. Ngayon, in fairness naman sa mga Democrat, nanalo sila sa lower house. Okay, sila na ngayon ang mayorya sa lower house. Dahil ipinapaliwanag nga ni Donald Trump na ang dinala niya sa kanyang mga inirarally na talaga libo-libo ang dumarating talaga, hindi maikakailayan. At naririnig nyo at pinaririnig ko dyan sa inyo ang hiyawan ng mga rallyista, ang mga senador. Kaya doon malaki ang lamang ng mga Republican senators. Pero sabi niya, doon sa lower house na niya, ang daming stopover. Ilan yan? 200? 200 stop? Ba, hindi makakaya yun ng Air Force One. Baka masira yung Air Force One. Kaya hindi masyadong naikampanya ni Donald Trump. Dito kasi ang lumalabas, ang support na kay Donald Trump. Siya ang nagdadala sa mga tao. Kaya malaking pasalamat ng mga nanalo ng mga senador dito at sila pa rin ang mayorya sa Senado ng Amerika. Pakinggan natin ito. At kasunod nito, ipaparinig ko rin sa inyo ang ginawa niyang pagpirada sa CNN dahil nagalit na talaga si Donald Trump. Nagkaroon ng hidwaan, sinuspinde direktamente ni Donald Trump ang correspondent hepe na nagko-cover sa White House na taga CNN. At maririnig nyo rin ang paliwanag ni Donald Trump na yung ang nasa lower house na ngayon ay mga Democrat ang kahihinatnan ng tinatawag na Deferred Action Child Arrival, yung DACA. Yung mga naghihintay, sila ba'y madideport? Sila ba'y ganon? Maririnig nyo mamaya. Pero narito muna yung tungkol sa eleksyon. Go ahead, please. Thanks, sir. Two questions. One, I know you went through the results and you obviously studied them late last night. What lesson did you learn? I think the results that I've learned and maybe confirm, I think people like me. I think people like the job I'm doing, frankly. Because if you look at every place I went to do a rally, I couldn't do it with everybody. And it was very hard to do it with people in Congress because there's just too many, there would be too many stops. I did it with the Senate, and we did it for a tiny amount of money. You look at some of them, the number of votes that we got is incredible. So I'm really happy with not only the way it came out, but the response to me as your president. And as your president, I've made our country safe. I've rebuilt and given the process of rebuilding our military, and the jobs are here, every one of them built here. We're going to have the strongest, very shortly, we're going to have the strongest military our country has ever had. I do have... Yun ang paliwanag niya sapagkat naipanalo ni Donald Trump sa kanyang mga pinupuntahang rally ang napakaraming mga senador na mga Republican. Kaya kontrolado ang Senado. Pero narinig nyo nang sinabi niya na kung dadaling ko sa rally ang lahat ng mga distrito para sa pagka-congressman, congresswoman, hindi makakaya sa oras pa lang. Wag na yung Air Force One dahil meron namang kaagapay na isang Air Force One duplicate yan. Kaya lang gagahuli ng panahon. Kaya inuna niya yung mayorya sa Senado. Kaya incredible. Sabi niya, I'm very happy
narinig niyo yung sabi. Dahil may mga fake news. Dahil lumalabas sa fake news, parang, natalo si Trump, ganun-ganun, no. Kontrolado ng Republican ng Amerika. Okay? Kahit na pagbalakan pa siya na i-impeach, yung mga buwakang ng mga Democrat na yan sa lower house, hindi uubra. Gawa ng ang pinal, ipapanik yan sa Senado, ang sasabihin ng Senado, ipunas nyo na lang sa mga puwit nyo yung mga papeles na yan. Yun ang pinakamagandang paliwanag doon. Okay? Kahit na magsisigaw yun nasa lower house, susupalpalin lagi ng mayorya ng Senado. Kaya susumikapan nila na madaya yung sa Florida para mabawasan ang isang senador. At kung matatalo si Maksali sa Arizona, magpapantay. O kaya ang lamang lang ng mayorya ng mga kasamahan ni Trump, 2. Pero again, they're still in control of the Senate. Ganong kabigat. Bakit may pakailamang buhay Pinoy? Of course! Dahil yung mga ginagawa dyan sa inyo na pagpapadala ng mga tulong, USAID, and all that, yung inyong ginagawang pagutang sa International Monetary Fund, lahat yan galing yan sa administrasyong Trump. Ngayon, kung natalo ang mga senador, mahihirapan ang tinig ng White House. Yun. Ngayon, ito nung maririnig nyo na susunod, Lourdes, ito yung naging bakbakan. Dahil isang bastos at walang hiya na kinaiinito ng ulo rito sa Amerika, ang isang chief correspondent ng CNN. Wala siyang paggalang. Akala mo siya ang pinakamagaling na journalista sa buong planeta. Talagang namuhi na si Trump. Sinabi sa kanya, umupo ka! Tumigil ka! Yun ang sinabi sa kanya sa wikang Tagalog. Hindi ko pa nakikitang ganong nagalit si Donald Trump. Narito yung bahaging yan. I have the right to fight back because I'm treated very unfairly. So I do fight back. That's not an invasion. Honestly, I think you should let me run the country. You run CNN. All right. And if you did it well, your ratings... Let me ask you, if I may ask one other question, Mr. President, if I may ask one other question, are you worried? That's enough. That's Mr. enough. President, I was going to ask one of the other folks. That's enough. Pardon me, ma'am. Mr. President, that's enough. Mr. President, one other question, if I may ask, on the Russia investigation, are you concerned that you may have... I'm not concerned about anything with you may have Russian investigation because it's a hoax. That's enough. Put down the mic. Mr. President, are you worried about indictments coming down in this investigation? Mr. President, I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Go ahead. I think that's You're a very rude person. The way you treat Sarah Huckabee is horrible. And the way you treat other people are horrible. You shouldn't treat people that way. Go ahead. Go ahead. If it's unfair to the country and it's costing millions of dollars, why don't you just... Give him the mic, please. I've answered the question. Go ahead, take the... Well, I'll give you voters... I will give you voter suppression. You just have to sit down, please. Sit down. I didn't call you. I didn't call you. I'll give you voter suppression. Take a look at the CNN polls, how inaccurate they were. That's called voter suppression. Go ahead, please. Thank you. Excuse me, I'm not responding to you. I'm talking to this gentleman. Will you please sit down? Excuse me, would you please sit down? Please go ahead. Thank you, Mr. President. Now that the House of Representatives... Very hostile. It's such a hostile media. It's so sad. You asked me about... No, you rudely interrupted him. Go ahead. Thank you, Mr. Sus Maria Sep, kahit siguro hindi marunong na uminglis yung iba na baka nakikinig, I haven't experienced this in my entire, residency dito sa Amerika. Talagang namumutla si Trump. Akala ko susuntukin ni Trump Dahil lumayo si Trump nung narinig nyo na medyo umina yung kanyang microphone. Dahil yung isang babae na nagbibigay ng mikropono, tinabig ng Jim Acosta.
Bastos! Kaya napaluhod na lang dun sa sahig yung babae. At kinukuha niya yung microphone dahil kailangan nang ibigay doon sa gustong magtanong dahil kay rami-rami, ilang daan yung nandoon sa press conference. Ayaw niya ibigay yung mikropono. Kayo mga nakikinig ng mga CNN dyan sa Pilipinas, you better goddamn change your attitude. My God! Ano kayo, mga komunista? I hope you're not acting that way in the Philippines. Ginagawa niyo ba yan kay Pangulong Duterte? Palagay ko hindi niyo kayang gawin yan kay Pangulong Duterte. Baka pahulog kayo sa bangin. Jesus Christ! Saka nakakita na isang Pangulo. Hahamunin mo. Alam mo ba, Lourdes, ang kanyang opening? I challenge you. Saka nakakita ng reporter. Ha? Ang opening niya, I challenge you. Hinahamon kita. Ang isang nagre-report, ang opening, Mr. President, my question is, magtatanong dahil magkukwento siya, ang trabaho ng journalista nang nagre-report, hindi para mangomentaryo, hindi para magkaroon ng monolog. Trabaho nating dalawa yun. Dito, sa ating palatuntunan, kung may magre-report sa ating dalawa na reporter, hindi natin dapat interrupting yun. Pabayaan lang natin ang reporting niya. Sasabihin nun, where, when, how, and when. And whatever. And who. Kung sino yung mga nabarel, kung sino yung ganon. Pero hindi yung dapat mangomentaryo unless tanungin natin. Itong ginawang bastos na Jim Acosta na ito, yan, nakita niyo ang reaksyon ni Trump. Dumating ba ng maliwanag dyan? Dahil alam ko marami nakikinig sa ating media. May isang taga Manila Times. You know, lagi ako pinadadalan dito ng message. Merong taga Manila Bulletin. Dumating ba ng maliwanag dyan, Miss Lourdes Escaros? Nalaman ho yan dito. Ikaw, tanungin kita, journalista ka. Gagawin mo ba yon sa isang Pangulo? Kahit na hindi mo gusto yung Pangulo? Hindi ang po. unang opening mo, hinahamon ko kayo, Maginoong Pangulo. Hindi ho, hindi ho. Correct me. Correct me if you can do that or not. Hindi ho, Or you hindi will ho. not do it out of delicadeza. Hindi ho, Don Lino. Tama. Anyway, pagkatapos nung labanan na yon, dahil ang daming naghihintay kung ano sasabihin ni Donald Trump tungkol doon sa DACA. Okay? Dahil marami rito ng mga hindi na nila alam kung ano na mangyayari sa buhay nila kasama dyan ng mga Pilipino. Narito yung bahaging yan. President, immigration in exchange for a DACA fix. Are you willing to change any of those demands that you gave to Congress earlier? I think we could really do something having to do with DACA. And what really happened with DACA, we could have done some pretty good work on DACA, but a judge ruled that DACA was okay. Had the judge not ruled that way, I think we would have made a deal. Once the judge ruled that way, the Democrats didn't want to talk anymore. So we'll see how it works out at the Supreme Court. Go ahead, please. Thanks, sir. Two questions. One, I know you went through the results and you obviously studied them late last night. What lesson did you learn? I think the results that I've learned and maybe confirmed, I think people like me. I think people like the job I'm doing, frankly. Because if you look at every place I went to do a rally, I couldn't do it with everybody. And it was very hard to do it with people in Congress because there's just too many, there would be too many stops. I did it with the Senate, and we did it for a tiny amount of money. Ayun, inulit ko lang yung bahaging yon para dun sa mga nagpe-fake news sa bibig mismo ng Pangulo ng Amerika nang galing na kontrolado ang Senado. Dahil may mga nagtatanong sa akin hindi ko alam kung ano mga binabasa nila dyan sa inyo. Mga trapong dyaryo, mga kung ano, at marami namang mga matitinong media riyan. You know. At ngayon, ako naman ang magtatanong sa iyo patukol sa dating First Lady Imelda Marcos. Dahil malaking,
balita yan sa communities ng mga Pilipino at napapakinggan tayo hanggang doon sa California at kung saan-saan. Ano na ang update doon? Bigyan mo nga kami ng pangyayari at saan nag-ending momentarily, anong ine-expect ni dating First Lady Imelda Marcos at ilang taon na ba siya? At malaman namin dito sa Amerika. Nasa 80s na po si Madam Imelda Marcos. Yung case niya, para ho sa kaalaman ng lahat, bailable naman po yun. Hindi naman ho sabing aarestuin siya at hindi siya pwede makapag-bail. Bailable ho yun, so makakalaya siya while inaapila po yung kanyang kaso. Pero sabi nga ho nila, kahit na makulong siya, papalayain pa rin dahil po sa kanyang edad. May edad na kasi si... Tama. 86, kung di ako nagkakamali may edad na po kasi si Madam Imelda Marcos. 89. 89. Hindi Gonzales. 89. This is almost 90. Yeah. Oo. Sa mga tuwid, nagpiyansa, alam mo ba kung magkano ipinyansa? Wala po akong information doon, Adolino, kasi sa 6 na kaso, siyam kasi yun, yung 3 na basura. Yung 6 ay tiga isa yung count. So medyo, sabi 40, maximum 42 years. So parang ano rin yun, lifetime. I thought it was 77 years in total dahil base yun sa 7 counts. 7 counts kasi siya ng kanyang, per per kaso. Yeah. Kaya nga 7. At 20 years yung isang bahagi at bibilangin yung mga iba pa. At ang kwenta ang total ay 77 years yan dapat na makulong. At 90 years old, I don't know. Ang mga katanungan ditong pumapasok sa akin ngayon, ipapardon kaya yan ni Pangulong Duterte? Hindi ho natin masabi. Ano po? Pero may ano pa siya sa korte, may apila pa naman siya, Don Lino. I think hindi pa aakyat yan kay Pangulong Duterte. Matagal yun, ano? Oo. Matagal pa yun. Matagal pa yun. And pwede naman siyang, labas naman siya kahit na inaapila yun eh. Hindi naman siya naka-steady lang sa loob ng kulungan. Kasi bailable. May fianza yan. That's the right of an individual. Apila yan. I hope nothing happens to her dahil 90 anyos na siya. Pero siyempre, ang sambayan ng Pilipino na naniniwala na gumalaw sila ng pera ng taong bayan, I don't want to aggravate those people. Siyempre, maghihintay ho kayo. Ngayon, yung mga tanong nyo sa akin, hindi ko kaya sagutin yon. Kung yan ipapardon, I cannot read the mind of President Duterte if he's going to pardon Imelda Marcos. Dahil maraming, kung mababasa mo social media ngayon, ang daming nagpapalitan na nag-aaway sila. Siyempre, mas marami yung nagagalit kung ipapardon. At iliwanagin mo nga sa akin ito. Sa akin, dahil nag-comment ako doon sa isang website, hindi na sana ako makikihalo doon eh. Pero, nakikinig sila sa atin sa programa at nakita ko nag-comment na pangalan, medyo, pamilyar ako doon sa pangalan. Nag-comment siya na, kung si GMA pinardon ni Duterte, di ipapardon din yan si Ginang Marcos. Now, I may be wrong, pero nag-comment ako. Ang sabi ko, mali yata yung pagkakaintindi mo. Hindi pinardon ni Pangulong Duterte si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. There wasn't sufficient enough evidence to continue the case. Kaya technically, not guilty. Not guilty. Hindi pinardon si Gloria Macapagal Arroyo.
Kasi pag sinabing pinardon, katulad ni Ginang Marcos na napatunayang may pagkakasala. Itong kay GMA, I don't think so. Dahil kung hindi magiging House Speaker yan. Meron ka bang alam tungkol dun sa guilty at not guilty? Patukol kay GMA, Miss Lourdes Escaros? Dahil marami nakatutok sa atin ngayon, you know? Wala doon, Lino. So, hindi mo alam. Okay. Pero paninindigan ko na hindi siya pinardon. Pero yun nga sabi ni P. Duterte, ano siya, ready siya na bigyan siya ng pardon. Pero hindi niya pinardon si Gloria. Tulad ng lumalabas sa sinasabi mo. Oo. Dahil yung mismong Sandigan Bayan o kung saan man yun, wala silang sufisyenteng ebidensya para magkaroon ng verdict o kahatulan laban kay Gloria Macapagal Arroyo. At ano yan hindi rin po tinanggap ni Gloria. Sabi ni P. Duterte, ready ako na i-pardon siya. Pero si Gloria Arroyo sa side niya, hindi niya rin hindi niya kinagat yon. Hindi rin niya inavail. No. Let's not confuse the issue. Kasi pag sinabi mong ganon, para bang guilty siya. Kaya hindi niya tinatanggap ang gusto ni Gloria, patunayan muna na may kasalanan siya. Bakit? Kahit sinabi ni Duterte na nakahanda siyang ipardon, anong ipapardon? Wala namang kasalanan yung tao. Yung nasagot ni Gloria. Kahit na siya may kasalanan at siya ipapardon, hindi ko tatanggapin. Pero lumabas, doon sa inyong korte, walang sufisyente na ebidensya para ituloy yung kaso. So, not guilty. Ano may verdict yung tao kung wala kang ebidensya? Na mga sabi-sabi lang na kung kani-kaninong mga chismis dito, chismis doon ang ginawa. Iba yun. Hindi natin dapat i-confuse yung issue na ito. You know? Gloria Macapagal Arroyo was never found guilty on any charge. Now I'm going on the record. Hindi siya pinardon ni Duterte. Bagamat sinasabi ni Duterte na ipapardon niya. Kung siya ay na-found guilty at sinabi naman ni Gloria hindi niya tatanggapin, ikulong na lang siya, ituloy ang kulong sa kanya, yun ang pangangatwiran ng tao. So, yun ang maliwanag dyan. Again, Gloria Macapagal Arroyo was not pardoned by Rodrigo Duterte, ang Pangulo ng Pilipinas. No. Period. Yung mga nag-aaway-aaway dyan sa Facebook. Ngayon, meron pang isa rito nakikiusap. Pwede bang ipaulit ko raw yung ginawa? Ngayon lang daw niya nila narinig ito. Na talaga palang pinanata ni Donald Trump ang CNN at talagang walang hiya daw yung si Jim Acosta ng CNN. Narito muli. Treated very unfairly, so I do fight back. That's not an invasion. Honestly, I think you should let me run the country. You run CNN, and if you did it well, your ratings. Let me ask you. If I may ask one other question, Mr. President. If I may ask one other question, are you worried? That's enough. That's enough. Mr. President, I'm going to ask one of the other folks. That's enough. Pardon me, ma'am. Mr. President, that's enough. Mr. President, one of the questions, if I may ask, on the Russia investigation, are you concerned that you may have? I'm not concerned about anything with the Russian investigation because it's a hoax. That's enough. Put down the mic. Mr. President, are you worried about indictments coming down in this investigation? Mr. President. I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Go ahead. I think that's You're a very rude person. The way you treat Sarah Huckabee is horrible. And the way you treat other people are horrible. You shouldn't treat people that way. Go ahead. Go ahead. If it's unfair to the country and it's costing millions of dollars, why don't you just give him the mic, please? I've answered the question. Go ahead, take the. Well, I'll give you voters. I will give you voter suppression. You just have to sit down, please. Sit down. I didn't call you. I didn't call you.
not responding to you. I'm talking to this gentleman. Will you please sit down? Excuse me. Would you please sit down? Please go ahead. Thank you, Mr. President. Now that the I mean, anong klase itong mga animal na itong mga journalista na to? I mean, this is the first time na nakakita ko ng ganyan so far. I mean, itong mga asong ulol. Magkano ang ibinabayad sa kanila para gumawa ng ganyan? Doon yan sa White House. Yung binabanggit na Sarah Huckabee, yun ang press secretary ng White House. Kung tanong-tanongin nyo ng CNN, nakala mo kausap nila mga katulad nila mga baboy. Dear God. You know? Now, alam nyo na ngayon ang mga pangyayari. Narinig nyo mismo si Donald Trump. Pero magalang siya. Sinasabi, please sit down. At sinabi, umupo ka. Sit down. Ngayon, ang naging resulta noon, mga ilang oras lang ang nakalipas, sinuspinde yung CNN chief correspondent na yon indefinitely. Ang ibig sabihin, hindi na siya pwedeng makapasok ng White House. Kaya ngayon, parang, manok na, pinutulan ng balon-balunan yung kanilang bagong CNN correspondent doon ngayon. Hindi ngayon makapagyabang doon. I mean, these people are all up for rating kasi sa isang mga naglilingkod sa media na katulad natin, hindi yung rating ang hinahabol. Dahil pagka ang rating, gumagawa sila ng pangalan para sila malagay sa telebisyon, para sila hangaan. Sa halip na hangaan sila, kinabwisitan sila ng mga tao. Ganun ang nangyari. Katulad ng hula ng CNN, nakuha niya sa darating na eleksyon, matatalo ang mga senador lahat ni Trump, matatalo lahat ang mga Republicans sa lower house. Yan ang tinatawag na blue wave, kumbaga sa dagat, tsunami na darating daw mga boto. Ano yung tsunami na yun? Saan nangyari yun? Yung mga taga CNN, you better change your attitude, Hindi mga tanga tao rito sa Amerika. Kung meron kayo mga bansa na mga pinaglilingkuran na nadadaan nyo sa ganyang mga arte, not here in the United States of America. On the other rates, highly edukado ang mga tao rito. Anyway, so mabalik tayo sa darating na eleksyon sa inyo. Ano yung napabalita rito na, alam mo kasi, medyo kaibigan natin yung Coco Pimentel na anak ni Nene Pimentel na dating Senate President. Alam niyo yun, nakaibigan ko yan si Kanene. Nagpupunta rito sa akin yan sa Amerika nung kabataan niya nang siya pa ang presidente ng Senado. Ano yung sinasabing na suspinde o na-disqualify paliwanag mo ngayon sa Comelec, ano yung kaso ni Coco Pimentel? Hindi po, may nag-file sa kanya ng disqualification case. So hindi po siya nasuspinde. May nag-file sa kanya ng disqualification case. Okay, let's correct myself. Dahil hindi nasuspinde. Lumalabas na Comelec, parang ayaw ipatuloy yung kanyang candidacy. Is that correct? No, somebody filed the case doon sa yun ang kaso. sa Comelec. Ipatuloy yung kanyang kandidatura. Didesisyon ng ng Comelec yun. Kung dapat... Ano yung tao na nag-file ng kaso? Glenn Chong. I'm not really familiar with Sir Glenn Chong. Glenn Chong? Siya yung petitioner. Oh, okay. So base sa anong aligasyon yun? Ang sinasabi kasi niya ay may nakapag second term at nakapag last term na si Coco this term niya. Kasi remember, nagkaroon sila 'di ba ng legal battle ni Zubiri, yes. So yung legal battle nila ni Zubiri, kung saan po si Zubiri, 'di ba umano siya, nag-resign din si Zubiri. So parang sinasabi ni Chong na considered third term na 'yon ni Pimentel. So wala na siyang right
kay Chong, ayon kay Chong, na tumakbo this coming election. So, hindi ko pwedeng bigyan ng ano yun, ng opinion kasi COMELEC ang mag-decide kung dapat nga ba siyang tumakbo or hindi ngayong darating na election sa 2019. Oh, no, I'm not asking your opinion. You cannot, you cannot give an opinion. Hindi pa nga nagkakaroon ng resolution sa COMELEC. Ano yung opinion natin doon? Hindi ba? Pwede natin sabihin na sa pagkakakilala ko, mabuting tao si Coco Pimentel, ganun lang. The facts, we cannot go against that dahil ipipresenta yan sa COMELEC at hayaan mo muna nilang desisyonan yan. Pwede kong itanong sa'yo, ano ang opinion ng mga pahayagan, yung mga sumusulat sa pahayagan? Meron ka ba nakikita riyan? Wala akong nababasa kung ano opinion nila sa kaso ni Pimentel. Oo. Hindi ba nag-on the air dyan sa atin, sa DCXL, mismo si Senator Coco Pimentel para sabihin yung kanyang panig? Kay Senator Coco, sinasabi niya na talaga meron pa siyang isang term. Kasi di ba 27 siya nanalo, pero hindi nga siya nakaupo, 2011 siya nakaupo. Kasi yung protest nila. So, yung kay Mr. Chong, sinama niya 2007 sa term ni Coco Pimentel. Pero sabi ni Coco, hindi, 2011 na ako nakaupo eh. So, I still have another term. In fairness... Sa pagkakaintindi ko yan, parang yan kay Gloria Macapagal Arroyo at kay Erap Estrade. Sapagkat nung na people power yang si Erap Estrada noon, ang vice president noon ay si Gloria Macapagal Arroyo. Kaya hindi buo yung term na yon. May natitira pa. Kaya 2004, lumaban siya. Yun nga, ipinramp yun ni Cory Aquino. Binakapan niya si Gloria hanggang nagkainito na sila ng salitaan tungkol sa Hacienda Luisita. At any rate, ganun yan. Kay Subiri, hindi nabuo ni Coco Pimentel yung we're just stating facts here. Correct me if I'm wrong. Sa paliwanag mo rin. Yes, hindi niya nabuo. That's the right term. Hindi niya nabuo yung first term niya. Hindi talaga buo yung kaya kasi ang una nakaupo si Zubiri. Correct. At nagkaroon ng pagbabago at siyang umupo pero hindi siya yung umupo ng complete term na yun. Hindi. Sa later years na siya umupo eh. Oo, kaya ngayon, ang sinasabi siguro na nagdemanda, hindi, dalawang term na yan eh, hindi na pwede yan. Dahil ayon sa 1987, yung Constitution, hindi pwede. That's the facts. That has to be, resolved by the COMELEC. Magiging desisyon dyan. Kompleto ba, nakakompleto ba si Coco Pimentel ng isang term at saka ng isang term? The answer is up to them. Diba? Parang lumalabas yun isang taon. Halimbawa, isang taon at kalahati lang eh kung ikukumpara mo yung term, diba? Hindi kinukumpara ko lang pero hindi naman isang taon at kalahati. Sinasabi ko lang, isa't kalahati. Huwag natin lagyan ng taon. Isa't kalahati, hindi dalawa. Correct? Yes. Okay. Anyway, talagang yung politika na yan, hindi maintindihan. Anyway, kailan ang bakbakan na pagkakampanya, paglalagay ng mga karatula para sa Mayo ang eleksyon, di ba? Sa 2019? Kailan magsisimula ang mga bakbakan ng mga, alam mo na? February. Ng mga commercial ads and all that. February. February. Mukhang maaga-aga yan, Mauuna ang Senate bago yung lower position sa advertisement. Pero take note, sa Facebook pwede mo nang gawin yan eh. 'Di ba? Wala kasing wala pang itinakdang rule doon yung
COMELEC. Kaya marami ngayon nakikita mo sa Facebook na like sponsored, public figure. Yeah, nakikita ko rin. Meron ako nakitang isang lumalaban na senadora doon. I will not mention the name in fairness to others. Pero nakita ko, laki-laki ng commercial. Yeah, so, so tama ka ron. Hindi pa kasi, wala pang ruling kung ano pero malaking impact ang social media. Yeah, kasi, lahat naman talaga sa Pilipinas may account sa Facebook. Diba? So, hindi siya sakop hindi siya sakop pa ng ruling ng Korte Suprema para sabihing premature campaigning ka, dapat kang disqualified. Unlike sa TV at radyo at sa print. Ang impact malakas. Malakas ang impact. Sa milyon-milyon ang may mga social media account ng mga Pilipino dyan. In fact, kayo ang pinakamalaki sa buong Asia. Yung mga texting na yan, kayo number 1 ang Philippines. Sa mga tweet, nakikita yung mga commercial na yan. Di para na rin kumakampanya sila. I don't know. Anyway, may dagdag ko ang katanungan ito bago tayo pumulas. Diyan ba nakakabili na ang mga Pilipino ng mga generic na gamot dahil yun ang mura? Yes. Pangalawa, naiintindihan ba nila ang pagkakaiba ng brand name at ng generic? Lourdes, Escaros? Okay. Nasa batas ho namin yun, na kapag pumunta ka sa isang kilalang tindahan ng mga gamot, pwede mong sabihin sa pharmacist na bigyan mo ko, for example lang medical, for example lang, ang isang branded ay halimbawa 100. Pwede mong sabihin sa pharmacist na bigyan mo ko ng generic. Ang generic ay nagkakahalaga ng 10 piso. Ganun So, malaki talaga ang diferensya. Okay, sabi mo, alam ba nila yung pinagkaiba? Hindi ko alam sa mga kumukuha ng gamot na generic. Ang alam ko lang ang reason doon mura. Pero ako kasi kung tatanungin mo, generic or branded, mahal ang branded. Pero sa isip ko at ginagamit ko, mas mabilis. Hindi ko sinasabing hindi effective ang generic, pero mas mabilis yung resulta ng branded. Opinion ko yun. Yeah, pero hindi ko sasabihin mali ka. Pero in effect, you're wrong. Dito sa Amerika, hindi na bumibili mga tao rito ng brand name. Dahil iisang mga manufacturers niyan ng mga gamot na yan. Kaya mahal yung brand name, ang binabayaran mo ron, yung commercial nila sa telebisyon, yung kanilang mga artista na mga inilalagay doon, at kung ano-ano, lahat yun, ikinakarga yun sa halaga ng brand name. Ngayon, pero yung gamot mismo, hindi pwedeng magbago yun. Bigyan kita ng example, aspirin. Merong aspirin is aspirin. Pero may gumagawa ng baby aspirin. May gumagawa yung Bayers. Okay? Yes. B-A-Y-E-R. Ay, mahal kaya mahal yun pero bumili ka na lang nung aspirin na generic. Generic. Kasi doon din ako, yung sagot ko, ko lang, depensa ko ng sa'yo Kasi, kapag pumunta ka naman sa doktor, sasabihin naman talaga ng doktor generic. Because ang reason din ng ako hindi ako doktor, pasyente ako. Of course, maniniwala ako sa doktor. Alam niya kung ano yung sakit ko. Alam niya nakabubuti sa sakit ko. Pero ipagpipilitan niya sa yung brand name. Ang sasabihin niya, doon kasi generic. Ito yung... Dito sa Amerika, kapag inirekomenda ng doktor ang brand name, mamamalpractice yun. Mamamalpractice yun dahil, alam mo yung mga doktor, mawalang galang na, in practice, binibigyan ng mga sample yan ng mga pharmaceutical companies. Ng mga malalaking companies. Correct. Kaya ini-endorse nila yung mga gamot na minamanufacture nila. At hindi nila binabanggit na pwede namang yan ay generic. Maliban na lang doon sa mga matitino na mga manggagamot na ang lalaki ng kinikita nila. Okay? So bakit hindi sabihin doon sa mga pasyente na katulad mo na yung generic na.
bigyan tayo isang example. Diyan, maraming may high blood. Oh, I'm telling you, paniwala kayo sa akin, I am not also a doctor. Pero since my profession ay nasa information services ako, pag kayo sinabi, bumili ng Norvas. Yung Norvas, yun ang pinakamagaling na, para sa high blood. Pag yun ang sinabi sa inyo ng doktor. Pero, ang generic nun, amlopidine. Napakalaki ng diferensya. Iisang epekto nun. Bakit kayo bibili ng Norvas? Pagpunta nyo dun sa inyong mga, ewan ko kung nung malalaking pharmacy dyan, yun ang sasabihin nyo. Ano ang generic na Norvas? Yun ang bilhin nyo. Kasi may ano dyan Don Lino yung mga branded kasi sinasabi na ginawa sa US, example US, Europe, and makikita mo yung laki ng mga companies. Yung sinasabing generic kasi, saan ba mura yung gamot ngayon? Di ba sa India napakamura ng gamot? Doon ginagawa. Iwala ka rito, merong galing sa Canada, may galing sa Europe, may galing sa India, may galing kung saan-saan. Pero yun din ang elemento nun. Hindi sila pwedeng maglagay ng ingredient doon na para makalasa ng tao. Kung ano yung pagkakagawa ng Norvas at ang generic ay amlopidine, I mean, what is the difference? Bakit ka bibili at magtatapon ka ng 100 piso sa isang tableta? I'm saying it now. Wala na nabili rito ng brand name na Norvas. $200 ang isang. Diyan kasi sa inyo, yung tinatawag na banig, Dito kasi nasa bote. My goodness, 30 punong $200. Ano ka? Siniswerte ka? Sila? Samantala yung AMLO, magkano lang? Ang copay, $10. Iisa ang epekto. Iisa. Sapagkat iisa yun Nando doon. Kaya pag-aralan nyo maigi yan, itanong nyo sa inyong manggagamot. Ano ho ba? May narinig ako sa radyo sapagkat mahal kita Pilipinas. Galing ho. Nando doon ho nakabase sa Amerika yung Don Lino Selle. Alam ho niya yan. Okay? At ang ginang yan, vice presidente ng isang malaking medical center sa Amerika, ilang taon na. So sinasabi ko sa inyo, para makatulong sa mga desisyon nyo, generic, kung available. Ngayon, may mga gamot naman na walang generic. Na walang generic. Exactly. Yung mga ninenervyos sa inyo na dati umiinom ng original Valium. Ang gumawa niya ni Hoffman LaRoche. Okay. Dito sa amin, sa Natli. Pero wala na. Natapos na yung kanilang, tinatawag na copyright or trademark. Kaya kahit sino pwedeng gumawa. Kaya ngayon ang generic na binibili, diazepam. Okay. Okay. So, importante yan. Para naman yung maraming salamat dahil ang cost ng medisina sa inyo, mahal. At hindi na makaya ng tao. Magandang balita naman, bumaba na naman ang halaga ng gasolina, $60 na lang sa world market. Kaya asahan nyo na bababa ng bababa ang gasolina nyo riyan sa Pilipinas. Salamat sa inyong pakikinig. Salamat. Salamat sa iyo, Miss Lourdes Escaros. Thank you. I'll see you sapagkat mahal kita next week. Maraming salamat sa ating kasamang si Don Lino Selle mula sa RMN, New York, USA 1108. Mga kasama, thank you mula sa RMN Philippines. Ako naman si Radyoman Lourdes. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL